Hello guys! Another video tutorial na naman tayo ngayon kung saan ituturo ko dito kung paano pabilisin yung internet connection natin or paano palakasin yung internet connection natin. Kung gusto mo yon, well, huwag mong skip ang video kasi ituturo ko sa inyo step by step. Hello guys, I am Aga Hinay at nagtuturo po ako dito ng mga phone tricks, phone hacks, and phone tutorials para po sa mga cellphone users natin dyan. So, shout out po sa inyong lahat. At saka, nagtuturo din ako dito kung paano mapalakas yung internet connection natin. At least man lang mapalakas yung internet connection natin kahit na may bagyo, may mga ganon. So, at least ma-improve kahit konti yung connection natin. So, kung gusto niyo mga ganitong content, well, huwag mo kalimutang i-subscribe ang channel na to kasi nakakatulong talaga ito para dun sa mga cellphone users kagaya mo. That's all for today. Thank you. Ay, hindi pala. So, let's go straight to the point. So, APN settings na naman ang ituturo ko sa inyo ngayon kung saan effective at legit na legit talaga siya para doon sa mga mahihina talaga yung internet connection. Lalo na ngayon, no, mahina talaga yung connection natin ngayon kasi last day dumaan yung bagyo na si Odette, 'di ba? Dumaan yung ulan si Odette. So naapektuhan talaga yung connections natin doon. Mas humina yung connections natin doon. So ngayon sosolusyonan natin 'yan. So punta lang tayo dito sa hindi pa pala mag-aano pa muna tayo, no? Mag-speed test muna tayo sa default settings ng APN natin. So speed test muna natin before natin gawin yung APN. Okay? So mag-speed test muna tayo kung malakas ba or mahina. So, ito po. So, mostly talaga dito, aabot lang siya ng mga 3 or mga ganon. Hindi ko alam kung ngayon may bagyo. May bagyo na, no? So, ayan o. 5, 3. Malabong makaabot ng 10 Mbps dito sa lugar namin. So, paalala lang po, no, na nagdedepende pa rin yan sa location mo. Kung saan ka man ngayon, nagdedepende pa rin yan sa location mo. Kung gagamitin mo ang APN na ito, well, huwag kang mag-expect na halos tayong lahat dito is pare-pareho. Nagdedepende po yan sa location mo. So mapapansin nyo, no, sa default setting ng APN ko, no, is ang download Mbps natin is 4.59 at ang upload Mbps is 0.16. So ngayon ay set na natin yung APN. Punta tayo dito sa settings. Ayan, yan yung settings. Ayan, tapos punta ka sa SIM card and mobile data or basta puntahan mo yung settings ng SIM card mo. Ayan. Ayan, SIM card. Tapos, pumili ka dito kung anong SIM card ang gusto mong palakasin yung internet. Tapos, sa akin, itong SIM2. Ayan. So, ngayon, hanapin mo ngayon dito yung access points name. Hanapin mo sa cellphone mo kung saan nakalagay yung access points name, no? So, click natin itong access points name. So, ayan. So, itong nasa ibaba, ito yung gagawin natin ngayon. Ito yung ituturo ko sa inyo ngayon. So, ito yung APN na ituturo ko sa inyo ngayon. Okay? So, pangalan niya sa Aga, SKT5G. So, depende naman yan sa inyo kung anong ipapangalan nyo sa APN na ginawa nyo. Okay? So, ngayon kung hindi pa kayo nakagawa, no, pindutin nyo lang itong add button dito sa itaas or may add button, depende sa phone nyo, no? May add button. Basta, i-click nyo yun para mag-start ka for the first time, okay? Ako kasi nagawa ko na ito, so ipapakita ko na lang sa inyo kung ano yung mga nilagay ko or ano yung dapat yung isi-set, okay? So kapag natapos na kayo dito sa pagpindot ng add button or plus button, so ito yung ilalagay nyo. Sa name, depende kung anong ilalagay nyo sa name. Ayan, sa akin, Aga, SKT5G. So, depende po sa inyo kung anong ilalagay nyo. Pwede nyo ilagay yan, Marites, or ano, mga chiquitita, mga gano'n. So, depende kung anong ilalagay nyo. Tapos, dito naman sa APN, ilagay nyo 5g.sktelecom.com. So, ayan. Tapos, sa proxy, not set. Tapos, sa port, not set. Sa username, not set. Sa password, not set. Server, not set. Sa MMSC not set, MMS proxy not set, sa MMS port not set, tapos dito sa MCC at saka sa MNC, kung anong nakalagay dyan sa phone mo, huwag mo na pong baguhin. Kasi minsan iba-iba tayo, may 03 or 02, depende sa SIM card natin yan, okay? Kung anong nakalagay sa phone mo, huwag mo na pong baguhin dito sa MCC at saka dyan sa MNC, okay? Tapos dito naman sa authentication type, not set po tayo dyan. Tapos dito sa APN type, ilagay nyo default
tapos comma, SUPL. Ayan. So may times na kapag pipindutin nyo yung APN type, may choices kayo. So piliin nyo po yung default tsaka SUPL. Okay, tapos dito sa APN protocol, IPv4 lang tayo. Okay, IPv4. Ayan no, IPv4. Okay? Tapos dito rin sa APN roaming protocol, IPv4 lang din. Okay? Same lang din sila. Tapos dito sa bearer, depende po sa inyo kung ano ang pipiliin nyo dyan. Pero mostly, ang i-recommend ko po sa inyo is itong unspecified kasi hindi naman natin alam, minsan talaga pabago-bago yung connection. May times na malakas, may times naman na mahina. So, much better na piliin nyo yung unspecified. Okay? Unspecified, ayan, unspecified. Pero pwede namang LTE kung gusto nyo. Pero much better talaga na unspecified. Ayan. So, back natin yan. So, i-check nyo kung tama ba yung mga nilagay nyo. Yung importante dito is yung APN, MNC, APN type, APN protocol, at saka APN roaming protocol, at saka yung bearer. Yun lang yung final-upan natin dito. Okay? So, i-check nyo yan at make sure na tama yung mga nilagay nyo. At tapos, iset na natin siya. Make sure na ito yung nakaset. Ayan, yan na yung nakaset. Pagkatapos, back tayo. Punta tayo dito sa speed test. So, saan ba yung, ito. So, click natin itong speed test. So, ayan yung resulta kanina, 4.59, 0.60. Ngayon, i-ax natin yan. Tapos, click naman natin itong go. So, ayan, yung ping niya is 16 ms. Tapos, yung jitter niya is 5 ms. Ayan, hintayin naman natin yung download Mbps niya. So, at least man lang, no, lumampas siya sa 10 Mbps. So, malakas na yon. So, stable na po yung connection natin doon. So, umabot po siya ng 17.5. Tapos, dito naman sa upload Mbps is malakas din. Umabot din ng lumampas din siya sa 10. So, 10 Mbps. So, ayan, 13.1 Mbps. So, that's it po guys. So, sana gumana sa inyo at sana effective sa inyo. Pero kung hindi effective sa inyo, well, ulit-ulitin ko pong sasabihin sa inyo ito na nagdedepende pa rin yan sa location mo. Okay? So, don't worry. Marami naman akong in-upload sa previous videos ko kung paano mapalakas yung internet connection natin. So, baka yon gagana sa iyo. Okay? So, meron din tayo mga for all networks sa previous videos ko. So, that's all for today. Thank you and God bless.